Magkahawak kayo ng kamay habang ini-slice nyo ang cake. Okay mga kaibigan, eto na, nahiwa na ang kanilang napakatamis na cake. Sandali lamang. Ayon po sa paniniwala kung gaano daw kalaki ang isusubo nitong si partner, yan si groom, or kung gaano daw kalaki ang isusubo mong cake sa iyong partner, ganun din daw kalaki ang pagmamahal mo sa kanya. Kaya naman ngayong araw na to, matutuklasan natin kung gaano nga ba kalaki ang meron itong si Mr. Jeffrey ang para kay Mrs. Maria Victoria. Okay? Subuhan niyo na siya, Mr. Jeffrey. Malaki nga talaga. Biro lang. Sige, nguyain mo muna, Mrs. Maria Victoria. Sa cake na ibinigay sa iyo nitong si Mr. Jeffrey, ibig sabihin tinatanggap mo rin siya bilang iyong kabiyak, makasama pang habang buhay, magiging ina ng inyong mga anak, hindi ka na single. Always take note of that. Ikaw ay Mrs. Nani, Mr. Jeffrey. Palapang po natin si Mrs. Maria Victoria. Ngayon naman, ikaw naman, Mrs. Maria Victoria. Subuan mo naman si Mr. Jeffrey. Now na. Malaki nga ang pagmamahal ni Mrs. Maria Victoria. Okay, Jeffrey, sa tinanggap mong cake na binigay naman sa iyo ni Mrs. Maria Victoria, tinatanggap mo rin siya bilang yung kabiyak, at syempre dapat ikaw ay maging isang good provider na ama at poprotektahan mo si girl palagi no matter what happen. Ikaw ay hindi na single, tandaan mo rin yan. Ikaw ay Mr. Nani, Mrs. Maria Victoria. Palapang po natin si Mr. Jeffrey. At this point, nais ko pong hawakan po ninyo ang inyong mga paso. Ano man po ang nilalaman yan. Yan man po ay wine, water, or maaga-agang empty lights. Ayan, at syempre, nais ko rin pong tawagin, dala-dala ang kanilang class, si Ninang, from Ninang Department, Ninang Romary Lingkod. From the representative naman po ng mga ninong, let's have Mr. Robert Aligin, the dance instructor ni Jeffrey and Maria Victoria. From the ninang po, maaari po ba namin kayong ma-store? Pakidalala nyo lamang po ang inyong paso. Mr. Robert Aligin, sir, padala lang po ng paso nyo. Dito po ay surprise message. Siyempre, tawagin din natin ang mga parents ng ating groom and bride. In behalf of the father of the bride, Mr. Macario Paulo Jr., Madam Maria Lolita Paulo, same with the parents of the groom, Mr. Alejandro Diso Sr. and Maria Melva Diso. Pakidala niyo lamang po ang inyong mga paso. Habang hinihintay po natin ang dalawa, Ma'am Joyce and Ma'am Maria Teresa. Okay, eto na po, no? Ito ang ating wine toasting / will wishers. Okay, ang unang magbibigay ng message po ay walang iba kundi ang representative ng Ninong at Ninang. Unahin natin si Madam Romary Lingkod. Ayan, akala ko kasi ito na yung iba pa ba? I'm thinking of this speech, but then for our couple for today, congratulations. Wish you all the best in life.
all I can say is that just put God first. Yan po, as your center. And then, have trust. Pag may tiwala po kayo sa isa't isa, nandun na po lahat yan to follow. So, good luck and God bless. Thank you, Madam Romary Lingkod. And now, pakinggan naman natin si Mr. Robert Aligin, ang dance instructor daw ni na Jeffrey and Maria Victoria. Sir? Okay, so, Mabs, kung sisimulan ko po ang message since 2009 kasi, so mahaba-haba. Ngayon lang mo sisimulan ko lang. Sabi nga ni Ma'am, find your center, be grounded as a dance. Later on, we're going to explain it later. Center and be grounded always. Thank you so much, Mr. Robert. And now, pakinggan naman natin ang mensahe po ni Joyce Tiso, the sister of the groom. Sino po? Ayan. Congratulations sa inyong dalawa. Sabi nga nila may forever. And naniniwala naman akong may forever dahil sa inyo. So, keep it up. Sana maging tuloy-tuloy lang yung pagsikap ninyo, lahat ng goals ninyo in life, lahat ng dreams nyo, sana makamit ninyo. And andito lang kami lagi. Kami mga nagmamahal sa inyo. Ayan, best wishes. Thank you so much, Ma'am Joyce Tiso, the sister of the groom. And now, let's listen to the sister of the bride. I wish you all the best, both of you. Pagpalain kayo ng may kapal lagi at magmahalan lagi. Yun lang, kung may problema man kayo, bago kayo matulog, kailangan pag-usapan muna. Okay? Jeff, mahalin mo yung kapatid ko, ha? Mahal ko yan. Sana lagpasan mo yung pagmamahal ko sa kanya. Okay, yun lang. Good luck sa inyong dalawa and congratulations. Thank you very much, the sister of the bride. Ngayon naman, pakinggan naman natin ang message po. And very short message lang po. Parents ng part ng bride. Ayan, okay. Si kuya na lang daw po ang inatasa. Sige po. Ito ni Bagay yung lapad. Siyempre, i-congratulate. Oh. Congrats kanyo lang. Murap na lang ba yaw? Ano yun? Inuman na. Inuman na. Oh, mother, mama, Donya. Ma'am, ano pa? Pangasinan o Tagalog? Ang tinibagay para si Ramadan. Jeff, ingatan mo yung anak ko, ha? Mahalin mo yan, ha? Maraming salamat po, Mr. Macario Paulo Jr., the brother of the bride, and Maria Lolita Paulo, the mother of the bride. Next naman po si Mr. Alejandro Diso Jr. Ang tinibagay yun, sir. Ipangasinan nyo na tapos marami palang fans itong si sir, ha? Counselor ba ang dapat ko itawag? Counselor. Congrats, sir. Jeff, magmahalan kayo mabuti. Huwag kayong masyadong punan. I love you so much. Thank you so much po. Ayan. Tapos na po at narinig na po natin ang mga message po ng mga sumusunod. And of course, I would like to ask everybody na hawakan nyo po. Itaas po natin ang ating mga basu. Ito po ay tanda po ng ating pakikisa sa kasayahan ng pag-isang dibdib nitong sina Mr. Jeffrey and Mrs. Maria Victoria. Pakitaas nyo lamang po ng bahagya. Pakitaas lang po. Maraming salamat. Okay, sa aking hudyat, sabay-sabay po nating iinumin till last drop. In 5, 4, 3, 2, 1. Cheers, everyone!